Marinate mga kagwang para beef salpikaw mga kagwang. Prito natin itong chopped garlic mga kagwang, tapos i-set aside natin mga kagwang. Saute the garlic with the boiled butter. Sub tayo mga kagwang. Kung wala mga kagwang, comment lang down below. Tapos nilagay natin yung marinate natin mga kagwang. And then, mekos mga kagwang. Mekos. Lagyan natin ng tubig mga kagwang. Palambutin. Ilagay natin itong pinito natin kanina na chopped garlic mga kagwang. Salpikaw mga kagwang. Thank you for watching mga kagwang.